Uh, sa ngayon mga kapatid ay ang uh, tatalakay natin sa maikling oras bilang reminder sa ating lahat ay ang sifatu ibadirrahman. Mga katangian ng mga alipin ng pinakamawain. Mga katangian ng mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, mga katangian ng mga taong mga muslim mga taong mga nananampalataya sa Allah Subhanahu wa taala. Uh, sa mga katangiang ito mga kapatid ay uh, hindi na tayo lalabas mula sa banal na Quran na binanggit ng Allah Subhanahu wa taala ang kanilang mga katangian. At ang mababanggit natin sa ngayon na isa-isahin nating babanggitin ay mula sa suratu Al-Furqan. Surah Al-Furqan na kung saan ay halos karamihan sa mga katangian ng mga alipin ng Allah, mga taong mananampalataya ay matatagpuan natin dito sa Surah Al-Furqan. Unang-una mga kapatid ay uh, ang katangian ng mga alipin ng Allah ay ang pagpapakumbaba. Uh, pagpapakumbaba o kaya ay malumanay, uh, tahimik, uh, panatag. Tulad ng nabanggit natin ay isa natin mula sa Banal na Quran. Kasi unang-una, ito ay nabanggit sa Banal na Quran. Ha? Yung pisa natin dito sa talatang ito. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Wa ibadu rahmanil ladina yamsuna alal ardi hauna. At ang mga alipin ng pinakamawain ay naglalakad sila sa kalupaan ng malumanay at nagpapakumbaba. Okay? Malumanay at nagpapakumbaba. Pangalawa mga kapatid ay ang pagtalikod sa mga ignoranting mga tao o kaya ay mga mangmang na mga tao hindi nila uh, pinapatulan uh, o hindi nila pinapakitaan ng masamang pakikiusap. Alam natin na yung mga tao na ito na mga ignorante, mga mangmang, mga walang disiplina, mga uh, taong uh, padalos-dalos na agad-agad na magsasalita uh, ng masakit, masama, hindi nila pinapatulan. Yan naman ang karuktong ng talata na sinabi ng Allah. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا salama At kapag nangusap sa kanila ang mga ignorante o ang mga mangmang na mga tao ng masamang salita, sila ay nagsasabi ng kapayapaan. Kalo salama. Kapayapaan ang kanilang isasagot sa mga tao na iyon. Pangatlo mga kapatid ay Dinadamihan nila ang pagsasagawa ng pagdarasal sa gabi ng may katapatan para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito naman ang talata na doon din sa uh, Suratul Furqan. Waladina yabituna li Rabbihim sujjadahu wa qiyama At sila ay nagsasagawa ng pagsamba sa gabi para sa kanilang Panginoon na nagpapatirapa sila at uh, nakatayo sila sa ibig sabihin ay uh, pagdarasal. So jadaw wa kiyama. Pangapat mga kapatid, ay nangangamba sila sa kaparusahang impyerno. Sa impyernong apoy. Kaya nananalangin sila sa Allah subhanahu wa ta'ala upang sila ay maligtas sa kaparusahang Uh, imperno impyernong apoy. Ito naman ang talata na makikita rin natin sa suratul furqan. Walladina yakuluna rabbana sarif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama inna saat at wa muqama. At sila ay nagsasabi, o aming Panginoon. Ibig sabihin ay nananalangin sila. O aming Panginoon. Ilayo mo sa amin ang kaparusahan ng impyerno. Katotohanan ang parusang ito ay wala ng katapusan sa sino mang paparusahan. Katotohanan ito, ang impyerno, inahasa at mustakaraw wa mukama. Ibig sabihin, ito ay uh, napakasama na patutunguhan at Uh, pamamalagian. Okay. Panglima mga kapatid ay uh, makatarungan sa kanilang uh, paggugol, paggastos ng kanilang kayamanan at hindi sila nagiging maramot sa mga bagay na dapat nilang uh, gugulan o kaya sustentuhan o kanais-nais nilang uh, sustentuhan. At hindi sila nagmamalabis o hindi sila nag-aaksaya sa kanilang paggugol o paggastos. Ito naman ang talata na makikita rin natin sa Suratul Furqan. Walladina idha anfaku lam yusrifu, lam yusrifu wa lam yakaturu, wa kana At sila ay kapag gumasta, ibig sabihin kapag gumastos mula sa kanilang mga kayamanan, ay hindi nag-aaksaya at hindi ko report sa paggasta o paggastos paggogol. Datapot sila ay gumogogol ng katamtaman. Tamang tama. Pang-ani mga kapatid ay hindi sila nagtatambal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kahit na kaunti sa pagsamba sa Allah, sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat sinasamba lamang nila ang nag-iisang Diyos ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nang may katapatan wala nang iba ito naman ang nabanggit sa uh, Suratul Furqan din walladheena la ilahan ahok. at sila ay hindi nananalangin sa ibang diyos hindi nananawagan sa ibang diyos hindi sumasamba sa ibang diyos bukod sa Allah pang pito mga kapatid ay hindi sila nagpapadanak ng dugo kung hindi ito sa pamagitan ng batas uh, ng Islam. Kasi ang pagpapadanak ng dugo ay ipinagbabawal. Ibig sabihin, ang pagpatay ng tao ay ipinagbabawal. Kaya hindi nila ito ginagawa na pumatay ng tao na kung saan ito ay ipinagbabawal sa pananampalatayang Islam kung hindi sa pamagitan ng batas ng Islam. Ano yung sa pamagitan ng batas ng Islam? Yung pwedeng pagpatay ay halimbawa yung umatay ay kahatulan din ng kamatayan sa pamagitan ng uh, hukum, sa pamagitan ng batas ng Islam. Ito naman ang talata na makikita rin natin sa suratul Furqan. Wala yakatulunan lati التي حرم illa bil بالحق كاروكتون ng talata na nabanggit natin at hindi pumapatay ng tao na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang kung ito ay makatarungan tulad ng nabanggit natin sa pamagitan ng hukom na ang pumatay ay hahatulan din ng kamatayan. Pangwalo mga kapatid ay pinangangalagaan nila ang kanilang mga kasilanan. Hindi sila pumupunta sa ibang babae. Hindi sila pumapatol kung hindi nila asawa. Hindi sila pumapatol sa ibang babae. Ito naman ang karugtong ng talata. Wala yasnun. At hindi sila nangangalunya. Pang siyam naman mga kapatid, ay sila ang higit na malayo sa kabulastugan sa pagsasalita at uh, uh, pagsasagawa nito at iniiwasan nila ang mga walang kabuluhang salita na hindi uh, mapapakinabangan ito naman ang talata na makikita rin natin sa suratul furqan wal la yashhaduna az zur at sila ay hindi nagsasalita o sila ay hindi nagsasaksi sa kabulaanan o kasinungalingan at kapag sila ay napadaan, kapag sila ay dumaan sa mga tao na nag-usap ng walang katuturan o walang kabuluhan na pag-usap o masamang pag-usap o anong mga ginagawa ng mga tao na yun kapag sila ay dumaan ay dadaan sila doon ng may karangalan, marangal ang kanilang pagdaan, hindi bastos. Pang sampu mga kapatid ay kapag binanggit ang talata, kapag sila ay pinapaalalahanan sa pamagitan ng mga talata ng Allah subhanahu wa taala ay tinatanggap nila. Kapag narinig nila ang mga talata ng Allah subhanahu wa taala ay tinatanggap nila ito agad-agad nagpapasakop sila at tumatalima sila uh, rito. Ito naman ang talata na makikita rin natin sa suratul furqan. dukkiru At sila ay kapag pinapaalalahanan sa pamagitan ng mga talata ng kanilang Panginoon, mga talata ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang banal na Quran ay hindi nila binabaliwala. Hindi sila napapalugmok, hindi nila binabaliwala na katulad ng nagbibingi-bingihan. Ha? Katulad ng mga taong nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan. Sapagkat tinatanggap nila ito ng buong buo. Tinatanggap nila ng buong buo, kay buong puso nilang uh, tinatanggap. Pang-labing isa mga kapatid na mga katamian ng mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala na bakus ito ang pinakahuli na mababanggit natin ay uh, hindi sila nagkukulang sa kabutihan sa kanilang mga sarili. Gumagawa sila palagi ng kabutihan para sa kanilang mga sarili bagkus nananalangin pa sila sa Allah subhanahu wa ta'ala ng kabutihan para sa kanilang mga pamilya at uh, nananalangin din sila na maging pinono, uh, pinuno, maging uh, imam ng mga taong may pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang nabanggit sa banal na Quran na makikita rin natin sa surat al-Furqan. Waladina yakuluna Rabbana, Rabbana hablana min azwajina wa durriyatina kurrata ayun waljinna imama at sila ay nagsasabi o aming Panginoon nananalangin sila sa Allah Subhanahu wa ta'ala sila sabi nila itong mga uh, alipin ng Allah Subhanahu wa ta'ala o aming Panginoon o Allah pagkalooban mo kami mula sa aming mga asawa at mga anak ng mga magiging kasiya sa aming mga bata okay Uh, kurata ta'ayun, ayon yung kasiya siya yung nalulugod kang makikita mo ang pamilya mo kalugod-lugod sa iyong paningin kurata ayon kasiya siya sa mga mata gustong gusto mo makita masayang masaya ka habang nakikita mo ang iyong pamilya ang iyong mga anak kurata ayon wajalna lil imama at kami ay gawin mong uh, mga imam mga pinuno ha sa mga mutakon, mga taong may pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ibig sabihin ito mga kapatid, kailangan i-develop mo ang sarili mo habang buhay ka pa, alamin mo ang lahat ng mga nararapat mong malaman at nang gayon na magiging kapakipakinabang ka pagdating sa ibig sabihin karamihan ng mga tao. So alhamdulillah, halos narating na natin itong nais nice natin uh, uh, ibahagi sa ngayon bilang reminder sa ating lahat ang makatangian ng mga alipin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ngayon ay open forum naman tayo. Kung mayroon tayong mga katanungan, huwag tayong mahiyan na itanong. No? Alhamdulillah.